Dala ng hirap ng buhay at dami ng gastusin, marami raw sa ating mga karehiyong nagsasama na ang pinipiling hindi na lang magpakasal. Lalo na noong nagkaroon ng pandemya kung saan bawal din ang pagtitipon. Katunayan, pumangatlo ang Central Luzon sa dami ng mga sanggol na isinilang ng mga magulang na hindi kasal o legal ang pagsasama noong 2019. Sa datos ng Philippine Statistics Authority, higit kalahating milyon sa mga ipinapanganak sa nasabing taon ang maituturing na illegitimate child. At sa bilang na ito, 11% o higit 55,000 ang nanggaling sa Central Luzon. I think it's more than 50% ang illegitimate ngayon, lalo na sa Angeles. Sa Angeles, I think that's more than 60 pa, na mas marami ang illegitimate kaysa sa legitimate. What went wrong, ma'am? Bakit tingin niyo? Hindi nagkakasal. Yun lang yun eh. Nitong November 5, isang kasalang bayan ang idinaos dito sa bayan ng Guagua, Pampanga. Dahil libre ang programang ito ng lokal na pamahalaan, sinamantala na ito ng mga bago. Maging ang mga matagal nang nagsasama na hindi pa naisa sa formal sa mata ng batas ang kanilang pag-iisang dibdib. Sina Mang Ricardo at Aling Luisa, mahigit 4 na dekada nang nagsasama at sa nasabing kasalang bayan lamang naikasal. Nahuli man daw ang palitan ng I do. Madalas naman daw ang palitan nila ng I love you. Nung mga naning niyang anak kami, I love you, kaliganda ka. Huling high school ko pa mo, high school kaya pa mo, bitaw na kami. Kunin talagang, may pagkakataon. May garal ko, may yari ko, may abroad ko. Alang migbayog kaya kami. Para kay Mang Ricardo, ang kasal ay tila seremonya lamang kahit na sila'y tuksuhin noon na hindi seryoso ang kanilang pagsasama. Ang 45 years nilang relasyon na sinubok ng panahon ay patotoo raw na tunay ang kanilang pag-iibigan. Ika nga nila, may forever. Putot na po bitis. Kaya po likuan. Ako naman po, pasalamat ko kayo. Huling abroad ko, 32 years, kaya migbayo. Kala ko may kita kaya kayo. Kaya po ang kaluguran ni Ma. Ay, kaluguran kaya pong kaluguran. Ayon sa PSA, ang ganitong programa ay malaking tulong para sa ating mga karehiyon dahil pati ang mga singsing at pagkain libreng na ibibigay sa kanila. Since 2020, ang last naming kasalang bayan was before the onset of pandemic. After that, wala nang nagkasalang bayan, Guagua lang. Sa Pampanga ha, I'm talking of Pampanga. Tama no, Bon? Pampanga lang, Guagua lang. So, when I sent my staff nga to, you observe, is there social distancing, na ano ba? Samantala, para sa alkalde ng Guagua na si Dante Torres, umano ang kaisipan ng kanyang mga kabalen sa halaga ng kasal. Ang kasalang bayan sa isang banda ay paraan ng gobyerno na pagyamanin ng miyembro ng komunidad na konsepto ay patibayin ang pinakamaliit na unit ng pamahalaan gaya ng pamilya. Ito isang bagay na pwede natin strengthen yung family. Kasi we are for family eh. Kaya nagkakasal tayo para yung pamilya magiging buo. Paolo G. Santos, CLTV News.